mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Naya. At ito, ang aking Secret Files. Hindi ko alam kung paano ko to sisimulan. Pero sige, simulan ko na lang ikwento sa umpisa. Year 2010. Nang makilala ko ang isang lalaki. Ako ang unang nagkagusto sa kanya. Nung una ko siyang makita, parang instant na naging crush ko siya. So to make the long story short, naging kami nung taong yon sa buwan ng Setyembre. Masaya naman kami. Habang tumatagal, mas lalo naming nakikilala ang isa't isa. Hanggang sa isang araw, inopen niya sa akin na may ex-girlfriend siya na nabuntis niya noon. Naghiwalay lang daw sila dahil bata pa sila. At nag-aaral pa ang ex niya nung time na yun. DJ Rocky at DJ Jello, nang sabihin niya yun sa akin, tinanggap ko naman. Dahil matagal na rin naman silang hiwalay. Fast forward, ilang buwan lang ang lumipas. Nabuntis ako. At nang malaman ng pamilya ko ang sitwasyon ko, nagdesisyon sila na ipakasal kami. Naging maayos naman ang lahat. Kaya lang, bago ang kasal, may isang pangyayari na hindi ko malimutan. Isang araw, nag-message sa akin ang ex-girlfriend niya. Sinabihan akong kabit at maninira raw ako ng pamilya nila. Matagal naman na silang hiwalay noon. Gayunpaman, natuloy pa rin ang kasal namin. At ipinagsawalang bahala ko lang ang message na yun sa akin. Eventually, binayayaan kami ng 2 anak na lalaki. Sa loob ng 2 taon.
Payapa ang lahat. Kaya lang sumapit ang taong 2013. Napansin ko na palaging may message ang pinsan ng asawa ko sa kanya. Sabi ko pa, bakit parang broken-hearted yung pinsan mo? Ba't parang laging malungkot ang mga message niya? Sagot sa akin ng asawa ko, hayaan mo na yun. At ginawa ko naman. Hinayaan ko lang. Pero DJ Rocky at DJ Jello, iba ang kutob. Iba ang gagawin ng isang babae kapag kinutuban siya. Just to give a background tungkol sa asawa ko. Napakahilig sa intimacy ng mister ko. Noon. Pero parang dumating kami sa punto na ako na lang palagi ang nag-i-initiate ng intimacy sa aming dalawa. Ilang buwan kong naramdaman yun, pero pinili kong manahimik. May isang beses pa ngang sinabi sa akin ng asawa ko na, what if mag-rent na lang ako ng boarding house para hindi ako mahirapan sa biyahe? DJ Rocky at DJ Jello, nagtaka ko dahil 2 bayan lang naman ang layo ng trabaho niya. Pero, nagbulag-bulagan ako. Nagpatay mali siya. Isang araw, sinabi niya pang uuwi siya sa kanila dahil may inuman daw silang magpipinsan. Nagtaka uli ako. Kasi tuwing uuwi naman siya ron, lagi kaming kasama ng mga anak namin. Pero ang sabi naman niya sa akin, hindi na raw kailangan dahil uuwi rin naman agad siya. So pinayagan ko ang asawa ko. At ang sabi ko, hanggang 12:00 lang ng gabi. Sumapit ang 12:00. Wala pa rin ang asawa ko. Tumawag ako ng paulit-ulit pero walang sumasagot. Napasabi pa nga ako sa sarili ko ng, sige na nga, last try na. Tumawag ulit ako. Sinagot, pero walang nagsasalita. Maya-maya pa, may narinig akong ungol. Oo, DJ Rocky at DJ Jello, nakarinig ako ng ungol. Akala ko, prank lang yun, kaya in-end call ko. At pagkatapos ng tawag kong yun hindi na ako mapakali. Sinubukan kong tumawag uli. At doon na nagbago ang lahat. Mula sa kabilang linya ay may babaeng nagsalita. Anong gusto mo? Kaya mo pa? DJ Rocky at DJ Jello. Pagkarinig ko noon, pinatay ko agad ang tawag. At doon na ako nakaramdam ng panlalamig hindi lang mula sa mga kamay ko, kundi sa buong katawan ko. Anong gusto mo? Kaya mo pa?
Pagkarinig ko noon, pinatay ko agad ang tawag. DJ Rocky at DJ Jello, nanlamig hindi lang ang mga kamay ko kundi ang buong katawan ko. Hindi ako nakatulog. Hinintay kong makauwi ang asawa ko. At umaga na siya nakauwi. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ko siya tatanungin. Kaya nung dumating siya, walang kahit anong salita ang lumabas sa bibig ko. At pagpasok niya, niyakap niya lang ako. At umiyak siya. Doon siya umamin. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. Inamin sa akin ng asawa ko na ex-girlfriend niya ang kasama niya. Ang pinsan na matagal nang nagme-message sa kanya ay ang ex niya. Cousin. Ex-cousin-tahan pala. Dito ko na napagdugtong-dugtong ang mga pagkakataong nawiwirdohan ako sa mga sinasabit kinikilos niya. Kaya pala gusto niya na mag-boarding house dahil gusto na nila na magsama. DJ Rocky at DJ Jello. Durog na durog ako. Hindi kami naghiwalay. Pero taon ang binilang bago ako naka-move on. Hindi mawala-wala ang sakit. At ang mas masakit pa, na malaman ko na nasa pamilya niya siya noon. Pero kinukonsinti lang siya ng sarili niyang pamilya para makasama ang ex-girlfriend niya. At sa bahay pa mismo ng pinsan niya, may nangyari sa kanila ng ex-girlfriend niya. At kailangan kong harapin ang lahat ng sakit. Dahil hindi ko naman kayang hiwalayan ang asawa ko. 2 hanggang 3 taon. Bago ko tuluyang mapatawad ang asawa ko. Mga ganong time din. Bago kami tuluyang makabalik sa dati. Bumawi sa akin ang asawa ko. At hanggang ngayon, na 15 years na kaming kasal, masasabi ko namang bawing-bawi na siya. Nag-aaway pa rin kami paminsan, pero yung normal na away na mag-asawa lang. At siguro DJ Rocky at DJ Jello, kaya ako napasulat sa programa ninyo ay dahil gusto ko ng payo
Okay naman kasi ako. Masaya naman kami. Pero last week, nagkaroon ng reunion ng asawa ko. Kasama ang mga dati niyang kaibigan sa lugar nila. And unfortunately, naroon ang ex-girlfriend niya. Nagkita sila. Kinuwento naman yun ng asawa ko sa akin. At nagdesisyon pa nga kami na i-unblock ang ex-girlfriend niya dahil ako mismo ang nag-block noon sa social media nang dahil nga sa nangyari. But just recently, nakita ko sa phone ng asawa ko ang search history niya. Nakita ko na sinesearch niya ang ex-girlfriend niya. Kaya naman tinanong ko ang asawa ko. At ang sagot niya sa akin, gusto niya lang daw na makita ang anak ng ex niya. Hindi ko alam, DJ Rocky at DJ Jello, kung ano ba dapat yung naramdaman ko nang malaman ko ang dahilan. Pero nasaktan na ako. Nag-away kami. Kasi parang bumalik ang lahat. Parang bumalik yung gabing niloko niya ako. At yun yung pinakamalaking bubog sa puso ko. Yung anak niyang babae, yung bata, na sobrang kamukha ng asawa ko. At hawig nung ex-girlfriend niya. Biniyayaan din kasi kami ng anak na babae noon. Pero pagkapanganak ko, nawalan ng heartbeat ang baby naming babae. At siguro isa yun sa pinakamalaki at pinakamasakit na bit-bit ko hanggang ngayon. Dahil alam ko na pangarap ng asawa ko na magkaroon ng anak na babae. Nag-usap naman na kami. Humingi uli siya ng tawad sa akin. At sabi pa nga niya, matagal na niyang pinagsisisihan ang nagawa niya. Umiyak pa nga siya noon. Pero hindi ko alam kung bakit parang may mali sa akin. Tiwala ako sa asawa ko. Mahal ko ang asawa ko. At alam kong mahal niya rin ako. Pero bakit parang may kulang pa rin? Bakit parang may tinik pa rin na nakabaon sa dibdib ko? Yung tipong okay naman na ang lahat. Pero may isang sugat na kahit matagal na nagawa, matagal na naghilo, sumasakit pa rin kapag natatamaan. And again, don't get me wrong, masaya kami ngayon. Pero minsan naiisip ko, normal lang ba? Normal lang ba na masaktan pa rin ako kahit napatawad ko na ang asawa ko? Normal lang ba na bumalik ang sakit kahit ilang taon na ang lumipas? At ito nga umabot pa ako sa puntong sumusulat ako sa programa ninyo. Sumusulat ako sa inyo, DJ Rocky at DJ Jello, dahil gusto kong maiwasan ang pag-overthink ko. At sa pagkakataong ito ay sana'y mabigyan niyo ako ng payo. Mahal ko ang asawa ko pero hindi ko alam kung ano pa ang masakit. At kung bakit may sakit pa rin akong nararamdaman magpahanggang ngayon. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Naya. At ito,
ang aking secret file.